Samantala, Idol, mga magulang pinaalalahanan po kasunod sa muling pagsisimula ng summer vacation. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nagbigay paalala ang San Jacinto Municipal Police Station sa mga magulang sa Pangasinan kasunod ang muling pagsisimula ng summer vacation sa susunod na mga buwan. Binigyan diin ang mga inaasahang dadayo sa mga paokpasyalan tulad sa mga dagat, ilog at iba pa upang maligo lalo ngayong nararanasan ang mainit na panahon. Inihayag ni San Jacinto Municipal Police Station Deputy for Operation Police Captain Sherwin Arsinang ang pagbabantay sa mga anak sa tuwing dadayo ang mga ito sa mga kailugan. Paalala na lang po sa mga magulang, tignan natin yung mga anak natin na kung saan pumupunta para hindi na po maulit itong nangyaring pagkalunod sa mga bata. Then sa mga bata rin po, make sure na may kasama tayong matanda na maligo sa mga lugar na yun. Samantala, tiniyak naman ang himpilan na nakahanda na ang mga ito upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa nasabing bayan. Mula rito sa IFM Dagupan at si Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.